So yan, ito ang ating Arduino Uno at Mega 328. Ayan. So try natin i-assemble ang kanyang casing na acrylic. Ayan. So nabili ko po siya sa online na katunog ng shop. Hindi ko na sasabihin ng full name. So yan. And check natin to. USB cord ng Arduino, kasama siya sa package. Ito po. So ayan ang digital write, RX, power, analog, in, reset. So ayan yung indicator LED niya on uploading files. Yan. So hindi masyado makita. Tatayin natin. So ito yung pinaka source and supply, power supply niya. Okay. Acrylic. So nakakat na po siya pagdating. So assemble na lang po. Screw pinaka base ng acrylic sa baba. So pwede siyang ipil yung balot. Tsaka na natin, baka magasgas. Okay. So bago mag-umpisa yung pinaka-base, may guiding line po siya na bilog. So yan, ipoporma muna natin yung Arduino Uno. Yan. Yan yung pinaka-base ng whole guideline. So yan, ipapattern mo lang, tatapat mo lang pinaka-guide. And so may okay. So kaganyan ko na-indicate na pinaka-base siya na spacer. Okay. So yan, try na natin assemble. Okay. So ano pala yung Arduino Uno? Ang Arduino Uno, isa siyang microprogrammer o pwede din siyang sabihin PIC, na kung saan pwede mo siyang i-program by controlling motor control, wireless control. So marami pa po itong module. So ito talaga yung pinaka-base ng I/O na utak ng Arduino. So i-assemble natin.
So yan, tapos na ang ating pag-assemble ng 3D casing acrylic ng Arduino. So yan. So sa next video, sa program naman tayo. And iba't ibang i-upload natin tungkol sa electronics, repair, assemble, diagram reading, lahat. So next video po ay nasa ating channel lang. Mag-upload pa po tayo. Please subscribe.